Wednesday and salamat Hari Raya. Ang Pasko nila today. Huwag niyong pansinin yung nasa baba ko. Ayun, nandito kami sa beach. Ayun. Yan. So, ngayon lang ako nakapag-vlog kasi medyo masikip dun sa sasakyan. Tapos nag-chika-chika muna kami ni Val. So, anyway, kakarating lang namin dito. And thank God, nakarating kami ng maayos. So, ayan. Super okay yung panahon ngayon. Hindi masyadong mainit. So, which is good. Ayan. Yan, we're here. In fairness. Ay, no! Don't do that. Don't do that. In fairness, maganda yung side. Nag-e-enjoy. Jairus! Hi! Kuya Matt, put your slipper here, ha? Yan. May batang nag-iinarte. Tingnan nyo, ayaw niyang umupo sa sand. Bumalik na naman siya sa ganun. Yung first na sand experience na ganun parang diring-diri siya. Tapos ayaw niyang pumunta doon sa dagat kasi madumi daw. Ayan o. Sus mio. Ayan yung mga dumi-dumi. Ikaw na, anak. Ang maarte. Ang batang maarte. So, ayan. Luluto na sila. Ayoko na, sasama nga sana. Nagkaya na si Alat ako Oh, eto pala, Jairus, come here. Ayan o. Nakita niyo ba kung paano maglakad dyan? Tingnan mo, pre. Nag-iihaw sila. Init. Lumipat na kami dun Doon, lumipat kami. Kasi dito yung ibon, ano ba yun? Naiputan si Pia. Eat. Yes. Low tide na oh. 7 PM pa daw bumabalik yung tubig dito. Bawa naman si Daddy, hindi pa kumakain. Yung dalawang to. Oh, ang dami. Ibabalik mo yan? Put it in the, Dinan mo. Walang kasawa-sawa. Hi! Korea bole. Look, we made. Look. Look. Yeah. We're making the castle. Mm. Called the castle now. The castle. Gusto niya actually yung kite. What's that daw? Nakita niya dun sa mga yung nagpapaano sa kanina. Mahirap yan din yung mainit. Kung kaya yan. Ha? OPM si Joel OPM. Si Mr. Maarte. Ha? Ayan. So, nagpe-prepare na kami. Last na kain namin, then uuwi na rin kami.
ano na yun, magsi-6 na rin. And kukunin yung van, parang babawiin na yung van ng 9 p.m. So, almost 2 hours kasi yung biyahe. So, sakto lang. May tumutubo talagang pimples ko. Sakit. And na-refresh na rin pala ako kasi nga naligo na kami ni CJ. Super layo ng CR dito, dulo pa as in. We're home, ang negro. Say hi, baby. Ayan, we're home na. Actually, kanina pa, dumating kami 8:30 and ngayon is 9:45 na. So, kasi na-oli rin kasi namin muna yung van. Although, pinick up naman dito. Pero, kumain rin muna kami and then, nagligpit ng gamit. That's not ours. So, ayan, We got it from another van. Yeah. I want a white van. Ayun. Okay. Okay, so mag-good night na rin ako para ma-edit ko na to. And gusto ko na rin magpahinga. So, super thank you sa panonood. Bye! God bless! Good night! Good night! Night.